matapang ng suka. Hey guys, eto na naman ako. Merienda time. Kain tayo ng mga masasarap na pagkain na ito yung mga healthy foods. Bakit? Kasi ito walang to yung banana, saging, tapos dun sa loob niya may cheese. Yan. Banana cheese stick. Yan, tawag dito. Tapos ito naman ay yung puso ng saging. Yan, puso ng saging na pinirito. Yan. Pinirito ang tawag sa amin kasi dito ukoy. Yan. Ito yung mga merienda natin. Tapos meron tayong sausawan. Ito arena na lagyan ng asukal. Tapos ito naman ay suka. Yan. Diba? Sarap. Umpisa na natin. Yan. Kain tayo. Ito, unahin natin to. Isausaw natin ito. Yan. Oh, wow. Delicious. You know, wow. Harap. Meron siyang cheese sa loob. Diba? Sobrang sarap. Niluto ko lang to. Sarap na. Sarap. Ayun man. Dito sa suka. Ang tapang ng suka. Matapang yung suka. Ito na lang. Sarap. Ito kasi yung suka ng hindi ko lang kung sa suka ng saging o nyug kaya matapang. Ito matamis. Sarap. Pwede kahit hindi ka na pumunta sa Jollibee. Kuha ka na lang ng ganito. Sarap. Napakasarap. Magkasawa ka ng magaling magluto. Para lutuan ka lagi ng masarap na pagkain. Ito. Parang yung pandesal na may cake sa loob, ay may cheese sa loob. At yung sobrang sarap niya, hindi na ako makapagsalita. Baluktot na yung mga sinasabi ko. Wow, sobra. Grabe oh. Drinks. Diba, dito sa probinsya gumawa ka na lang ng ganito para
Share na lang. Diba? Nakakabusog pag may coke. Ang dami yun. Abe, merinda. Nakabusog. Parang nasa Jollibee ako. Makakapagod kumain ng matamis. Makakapagod kumain ng matamis. Pero kung matamis ang pagmamahal mo, hindi yun nakakapagod. Makunat siya, pero okay naman. Yun lang, sobrang tamis, napakatamis ang pagmamahal mo. Tulungan niyo po akong kumain, doon na maubos. Diba? Yan, itong mga natira bibigay ko mamaya sa mga bata dyan na naglalaro lang para matikman nila. Kaya maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.